Mga naghain po ng election protest sa lalawigan po ng Pangasinan na nasa 6 na. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Umabot na sa 6 na election protest ang inihain sa Commission on Elections Region 1 mula sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Atty. Edexon Organiza, mas mataas umano ang bilang ng mga reklamong ito kumpara sa mga inihain noong taong 2022 sa national and local elections. Karamihan sa mga naghain ng protesta ay naniniwalang may naganap na irregularidad o dayaan sa halalan noong 12 ng Mayo. Batay sa datos mula sa mga otoridad, ang mga lugar na pinagmulan ng mga reklamo sa Pangasinan ay ang mga bayan ng Rosales, Tayug, Natividad, San Nicolas, San Quintin at Suwala. Kasabay naman ang mga inihaing protesta ay ang kahilingan para sa manual recount ng mga boto. Nilinaw ni Atty. Organiza na may tinalagang proseso ang COMELEC kaugnay nito. Paliwanag niya, nasa jurisdiction ng korte ang pagdidesisyon kung may sapat na basihan ng reklamo. Kapag napatunayang may merito ang protesta, maaaring ituloy ang proseso ng manual verification. Sa yugtong ito, bubuksan ng mga opisyal na balota upang bilangin muli sa harap ng mga revisors. Dagdag pa ni Organiza, karapatan naman ng bawat kandidatong komisyon sa resulta ng halalan ang magsampa ng protesta. Ngunit ito ay dapat may sumite sa loob ng 10 araw matapos ang araw ng proklamasyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.